po ang evidence na may permit po kami and so far, digdi po sa Camarines Sur, garo, kita lang po igwa. Kuya Bojim, ano ko lang? Kita lang ang igwa. Sige po. Again, good morning. Naman po sa unang hapot, kung kumusta ang paghakot ng basura, medyo po nag-i-escalate ang problema. Mayo kaming problema sa koleksyon since na di man naapektuhan. Gusto kong ipaalam sa gabos na sa sistema ng solid waste management, ang koleksyon parte lang. Igwa ka pa yung iisipon. After collection, i-dispose mo. Dadarahon mo duman sa landfill. Duman ako may problema. Since sa Pigpundo, si operation kansa mo yung regular covering, ang problema ko niyan, nahiling ko nga ninyo sa video, nagraralayo, maduros po mo yan, nagraralayo, halos di may makontrol ang mga plastic. So, may palliative kami solution, naggamit kami mga net, pero sabi ko, hanggang noarin ni, naaraw kaya ang solusyon ni. Kasi, ang pig-apon pong basura sa landfill, pag-apon po kan track, may final selection pa kami may final sorting, alos piko ko aming gabos nasabi nila, residual with potentials. Ngayon hindi na makadagdag. Makadagdag kan mga bulyong mga basura naman. Ano po ang residual with potentials? Ang sako. May pakinabang pa po kita sa sako. And yung itong ibang mga recyclable materials, daw diit na lang po, pero kinukuha pa. Then, yan po nga na sinasabi ko, since na daimi na regular na ipupos, kung nakukompact and natatahuban ang basurang yan, araw-al daw, ma-escalate po ang problema. And sarong legal issue na naman po yan. We will be again violating the EMB law na kaibanan duman pag-antunguya kan EMB, kan ECC. That, we have to maintain that. Sa ngunyan po, yan ang problema. Sa koleksyon, mayo po. Kaya ang gini po nagpatabang na ako sa muyang team na magsurat. Magsurat lugod sa regional office to really clarify kung illegal ba talaga ang aming ginagawang development doon sa landfill. Aram niyo po, sa development, on the process of development, itong mga daga na pig-excavate me, in trying to develop the cell, siyempre huhukayon mo. Ito po ang pigagamit me. Ito ang pigagamit ming pantahob naman. Tapos, ngunyan po kaya, first quarter kan taon, dahil may pa na ibibid para sa supplier na masupply sa ngukan earthfill material. Kaya, just to abide with the regulation, with the condition, ito na muna ang pigagamit ko na-stack mi duman. Siguro po nasimbag ko na unang kahaputan. Ano nga po sa Pandua? Yes, ngunyan lang po. Ngunyan lang po kasi nag-start kami kan operation kan landfill only just October 2019. Lampas pa lang po siyang sarong taon. Pero gusto ko pong ipaaram sa Indo, and sa publikong nagdadangog, nag-aantabay po ngunyan, dahil pa po kami 100% complete. Aram po yang kan EMB, kaya nga ni strictly monitor din na kami. Kadakol pong component na dapat maipasar. Kaya we are on the process of developing it. Kaya lang, kung may mga pangyayaring araw ka siguradong mapupugulan. Maapektuhan ang samuyang development kan landfill kan iriga. Now, itong sa Camarines Sur po, iriga lang and naga ang may landfill. Di ko lang po aram kung full operational rin ang naga. Nag-start naman po sila. And they were only granted with ECC. Ngunyan, ang landfill po kaya, yan po ang nakakibat sa plano. May igwa pong 10-year solid waste management plan ng iriga na pick-approve ka National Solid Waste Commission na nakalaag naman na as final disposal facility kan syudad,
duman sa 10-year plan, iyo po ang sanitary landfill. Kaya yan po pigi-implement me. Oh. Ang final approval kan 10-year solid waste management plan, nangyari po yan kan 2018. So, gini-implement po, 2019 nag-open kami kan landfill. Oh. Yan po ang gusto kong maarakan. Kaya I just don't know kung siguro kung after mag-start kami na mag-develop kan landfill poon 2018, after ming masaraduan si dump, open dump, mayo akong nadangog from EMB, from MGB, na illegal ang ginigibo mi. So kung sakali, kung illegal man talaga, duman pa lang sa pagbisita nila, pag-monitor nila kan mga ginigibuming output para ma-develop siya, masabi na garoan MGB or AMB na illegal ang isang buyang ginigibo. Salamat po. Good morning, Sir Layosa and Mayor Madeline Alfilor. Tere Raula o BHTV News Naga and DWRJ 88.7 FM, radyo natin Baaw. Mayor, na-mention mo po sa bago na sabi mo, ninuli sa nag-flare up ka sa sitwasyon. Karoon na sabi mong it's a form of harassment. Aside from harassment, Mayor, ano ba po ang rason sa ginibo kaining task force kalikasan under the province of Camarines Sur? And number 2 question po, may plano po kamo na mag-file in case duman sa mga social media na nagpapaluwas po ng fake news against po sa LGU Iriga? Po, grabe po ang social media, believe ako, dakulo ng trolls ninda. Actually, yan nga yung hinihiling ko. Actually, ang trolls siguro mga 200, 300. Grabe, no? But, unang-una, bahala na ang Diyos. Ang aram kang mga taga-iriga, aram man kang mga taga-iriga kung anong totoo. Aram man kang mga taga-ringkonada. Midbid man po ninda ako kung ano ang pagkatawo ko. Aram maninda na mayo akong inaapakan na tao, mayo akong binugbog, mayo lahat, gabos na yan. Aram ninda yan na mabuuton man po ako. Aram ninda yan. Kaya, kung igwang mga trolls na definitely they don't know me. And probably some of them knows me. However, they're just being paid. Kaipuhan siguro ninda yan. Pero ang aram ko, dai natuturog ang Diyos. Suripot ang Diyos. Maluwas man ang katotohanan. Siguro, babaliktado ninda for a while ang istoryang kunyan, pero aram ko na after a week or so, or months, maluwas ang totoo. Actually, nag-file na kami sa NBI, lalong-lalo na po ang Ringconada Secret File, saka ang Bicol Politics. Grabe po yan ng mga makabully sa political bullying, physical bullying, sabi nga ni Ninda, mataba daa ako, urig daa ako, bakting daa ako, so whatever, okay lang yan, hindi man ako insecure. Bako man akong insecure sa gabos na bagay, so sige lang sinda. And I know na babalik man sinda, mabalik yan sa inda. Totoo ang karma. So, saka digital na baga ang karma, sabi ni sino nga ni artista, Kim Chiu. Digital na ang karma. Mabalik man po yan. May hangganan, gabos. Everything here in the world is not permanent. Temporary lang yan, gabos. And ang apot kayan, paano mo itatrato itong temporary na tinao sa imo ng Diyos. And ako po, sabi ko nga ang perming 3 years, after 3 years test, ang sinasabi ko, binoboto ako kan mga tao, they give their mandate, I might as well do the best I can for the 3 years para at least, pag matapos man ako, because one of these days, bako naman ako ang Mayor Digdi, once I look back, I can say that I did something good. And I have legacy. Diba? I have this legacy, madaming legacy, na itatagak ko digdi.
Iyo lang yan. Sana, tama na ang political bullying. Duman lang kita sa fair square. Pahiling man ninda kung igwaman sidang legacy, sa indaman yan. Pero, mas magayon ko ta, may due process. Kaya lang, we filed the case at NBI, and you know, aram mo man ang hustisya digdi sa Pilipinas, haluyon. So, dahil aram kung nuarin madesisyon ang NBI, or probably baka may sampina na dahil aram. So, naghahalat lang po kami kang desisyon kang NBI. Morning ko. Ed Bandol po, kan radyo natin, Iriga. Sa Roma lang po digdi ang issue, nag-illegal quarry po da ka mo, Mayor, sa Mr. Layosa. Aputon ko po si Mr. Layosa. May quarry ba talaga sa laog kang sanitary landfill? And itong sinabi mo baga kasubago na pagduman mo, kaibanan mo itong taga-DNR, EMB, ano ang nangyari? Inintindi ba ini kay itong taga-kalikasan ng Hambugon? Well, as far as I know, ang ginigibong mi po sa landfill is in accordance with the 10-year solid waste management plan. Sinabi ko nga I consider it bakong illegal. Takon illegal po yan, haluin ng panahon ako. More than 1 year na po ang operation ko duman, ngunyan lang ako nakadangog na illegal da ang activity ko duman. Oh. Ilang po yan. Gusto ko lang i-correct, Kuya Bodjim. Bako ka lang 1 year because you were given, kinuha ka baga kang ACC that mag-close dump site ka. Mare po lugod kayo ni, chronologically, istorya ko sa Indo ang development. Because an iriga before, we started from an open dump. Nag-open dump kami, may requirement and lay na pagbawal. Punduhon na ang open dump. So, from stopping the operation of an open dump, nagbukas po kami ng controlled dump site. Inalaw kami kani imbi for a certain period of time. Then, pagkatapos katong pag-terminate kan pig-alaw na periodo, nag-close na naman kami kan controlled dump, and we try to establish a residual containment area na medyo nasakit ng kaming maray, kaya po nga kinulit ko na po si Mayor na gibuhon ta na nga niya ako ang sanitary landfill. Padagos po sa trabaho kan mga kaibanan ko sa pag-aadaling gabos para makasunod po kami duman sa pinagbubuot kan EMB. So luckily, na-approve si Samoyang 10-year plan and full support po ang City Government of Iriga through our City Mayor sa programa ko po sa solid waste kan Iriga. And nag-arrive po kami. We were granted with the ECC nunan po sa pag-develop while closing the control dump. Abot na po yan ngunyan na continue pa kami sa pag-implement kan development kan landfill. Oh, so proud to say, ang nadadango ko kan mga validators from EMB, pigpapilot din dan Iriga because we are the only LGU digdi sa area sa Rinconada na nakaput up kayan. So, proud po ako. Kaya, duman sapot mo tabi, Ed, kan Huwebes ko lang nadangog na may illegal da kami. Illegal da ang pag-extract, illegal da ang pag-excavate me, and illegal da ang pag-cover me duman. Na sabi ninda, it was a quarrying. Pero sa kuya man po, we are allowed sa ECC, we are allowed sa technical guidelines kan solid waste disposal design and operation. Nagamiton duman ang daga duman sa area kan sanitary landfill. And to inform the public, an area ta po kan sanitary landfill is a 2.5 hectare. Nadai po yan, actually bako yan sa diri kan Iriga. Ipinasubli lang po yan kan mabuot na pamilya di mabugti through a deed of use of right.
Pinasubli po yan sa iriga. Kaya ang iriga de po kita nagbakal din lote. The reason why I insisted na duman sa area, i-develop ang landfill na may ginibo na po previously ang Mines and Geoscience Bureau na pag-aadal kan permeability kan lote. That's the very reason why nag-qualify kita sa ECC. Na-consider kita kasi under Category 1 sanitary landfill, we are no longer required na mag-apin panin lining. Considering the volume of waste generation, considering ang basura, ang dakol kan basurang dadarahon tanuman. Kaya nga ni, under our solid waste management plan, we keep on campaigning through our IEC program sa tabang kan mga barangay officials na magkagawa kita ng waste reduction. Dahil na kita magparaproduce rin basura so that we could maintain it duman sa category 1 landfill lang. In the case of Naga, na igawa man sinda di-develop na landfill, category 4 or 5 yata sinda. Because of the volume of the waste na nakukuha ninda and Legazpi. Iyo po yan ang igawang mga landfill di sa Bicol. And in fairness, Mayor, gusto ko man ikon nga na the municipality of Bula, igawa naman po sindang approve na 10-year solid waste management plan. Kami lang po di sa Rinconada, Bula in Iriga, ang aram ko, na igawa ng approve na 10-year solid waste management plan. I don't know kung kaibanan sa plano ninda ang pag-development ng landfill or anong final disposal facility ninda. That's all it. I would like to add, kaya sinasabi ninda na illegal quarrying kasi daidaan nagkuan ng permit sa province. Sabi ninda, igwada ang layi, ang sangguniang panlalawigan, that every time na magka-quarry ka, you need to get or procure a permit coming from the province. However, ini na po ang apot dyan. We are allowed by the national law. We are allowed by the DNR. We are allowed by the MGB and the EMB to improve the area. And aside from improving the area, ano po? Okay lang? In spite of approving the area, ina-allowed kitang magkuaning soil, di ba po, to i-cover itong basura. Yaon po klaradong-klarado ang national law. So ano po ang dapat sundon? National law o provincial law? So meaning, national law po ini. We have to abide by the national law. Di ba po? So yan ang conflict na sinasabi ninda. And yan ang sinasabi ni Sir Bodjim, that we are visited often by DNR, by the EMB. They go there almost a week or so. Chine-check ninda. So meaning, mayo kaming violation. Tas hinda nga ni mismo, inaalaw kami. National law po yan. So sinusunod ta ang national law. Yan po. Morning po, Mayor. One time tabi, Mayor, nakaulay mi si Kapitan di maiwat dyan sa Perpetual. Inako niya na may mga patrabaho digdi sa iri ka na dumanpig na pagkawang pangdamping patinampo sa iba pa digdi. Ingon niya na nangyari tabi ini Sir Bodjim Mayor na may kontrobersyang arog ka ni kung talagang totoo man na dumampig ko itong pandamping nga sa mga patrabaho ta, infra project sa Iriga. Ano po, mabibiti na po ning mga patrabaho tangon yan sa Iriga? Sa pagkaarami tabi, Mayor, sabi kan mga nakaulay, pina, itong ibang mga infra project mo digdi, na patinampo digdi sa may balaigang, na nagkukuado manindaga. Ngunya na may kontrobersiya pong arog ka ni, ano po, mabibiti na ining mga patrabahong ini? Iyo po, mabibitin po yan. Kaya lang, igwa man po kaya kaming source kayan, arog ka ini, duman po kaya sa perpetual health. Igwa po duman na area, nakaipuhan, gibuhan ning
water impoundment. So dapat halian mi ng lupa, bubukalan mi, otherwise, itong mga pagmag-uran, tsaka magbaha, maaapektuhan ang kinartelan. Maaapektuhan ang gabos na harong duman sa perpetual health sa kinartelan ang apod ninda. So mabaha duman, pwedeng magadanan mga tao. So dapat naglaag po kami ng water impoundment. So mga lupa duman, yun po yan ang dinadarami duman po sa mga barangay na nagre-request po kaiyan. And in fact, barangay ini, kumbaga daiman ini binabakal, dinadara ini sa barangay, request ini sa barangay, tasira na po nga ni ang mga daanan duman. So, iyo po yan ang source na kinukuanan. Magandang araw po, Mayor. Boy Rita po, DWIS 103.9 and Bicol Rapido TV. Mayor, nabanggit ho nyo kanina na mukhang dito ho sa Iriga, nagpa-transfer na yata ho ng residency yung gobernador. Sabi ho nyo kanina rin panggigipit, ano ho? Kung sakali ho na tumakbong mayor dito sa Iriga, kayo ang makakalaban. Pero pag tumakbo ho na congressman, mayor, willing ho din po ba kayo na kayo yung kanyang makakalaban sa pagka-congressman ho dito sa 5th District? Harayuon pa po yan, sir, kuya. Data pa po aram, data aram. Basta ako, ang unang-una, mahal na mahal ko po ang Iriga. Kaya nga niya ako naanggot, habo kong inaapi ang mga kapwa ko Irigenyo. Maski po mga empleyado, habo ko po yan na inaapi, lalo-lalo na kung nasa tama kita. So, duman lang kita sa totoo, duman lang kita sa katotohanan. Igwang ano yan, sabi na naman yan ni Senator, naginomduman ninyo si Senator, anong apod ka yan? Si Senator, Sunagadan? Kumabali? Miriam Defensor. Sabi na naman niya, oh, it's the soul of the late. Baka soul yan of the late. So, ano na nga nito? Kung madalagan siya, duman lang kita sa totoo. Kung talagang tagadigdi siya, he has to establish na tagadigdi talaga siya. But it's a public knowledge that he's from Pili and not from Iriga. So he has to establish that. And nasa part niya na yan, burden of proof, yaw na sa iya. Kaya lang, kaitong nag-apply siyang CTC, ang address niya, Pili. So, sabi ko, paano siya naku adigdi sa Iriga na pili man ang address niya? And mayuman nga ni siyang mga ma-present na proof that he's really from here. So, burden of proof yaon yan sa iya. Duman lang kita sa totoo. Duman lang kita sa katotohanan, duman lang kita sa fair square, sa totoo lang. Yan lang ang gusto kong mangyari. And if he will run sa Iriga, pilingon ta muna kung if he's allowed. 'Di ba? If it's legal. If it's not legal, hindi talaga siya pwedeng magdalagan. Kung madalagan man po siya digdi sa Rinconada, since he's from Pili, taga-sain siya. So, taga-sain siya, mayo man po siyang sa Nabwa, mayo man siyang residency sa Bato, di taram. So, duman lang kita sa legalidad, para po sa ko. If he wants to run, then let him run. But, duman kita sa legality. Yun po yan. Marina Ramrag, Mayor Madel Altelor, Sir Ambrosio, Dariosa asin kay Sir Peter. Ako po si Mafe Rigori Mariscal kang Radyo Natinaga. Ang sa kuya pong kahaputan iyo ini. Ano po itong ginibukang pulis? Itong sitwasyon na ito, asin ang ikadua, sa pagtubod po ni Mayor, pamumiliti ka ini. Salamat po. Salamat po, Ma'am Mafi. Iyo po, pamumuliti ka po inita. After several days, si Mayor Marcel Pan naman po ang pinag-initan. So, aramtaman na Mayor Marcel Pan is not an ally to the governor also. Kaibanan ko yan. Kaya siguro sa susunod, ang susunod kayan, si Mayor Tambong Galonta, tapos ang susunod kayan, si Mayor Salibmanan. Tapos sa susunod kayan, mga mayor sa partido.
Definitely, politika po ini. So, second, what was the question? What was the second? The police. Opo. Actually po, yan nga ni po we are requesting RD and also the NAPOLCOM to change our COP because our COP is very partisan. Which is supposedly, ang mga police, dapat they should not be, they should be apolitical. They have to be neutral. Iyan, implement ninda kung ano ang tama, dahil lang magkagulo. But he's really partisan and never on earth na nag-courtesy call yan sa COP. And never po yan na nakaulay kung maray si COP. We have no good relationship with COP Ayala. Alayan? What's his name? Alayan? Yeah. We have no good relationship at all. And dai kami nag-uulay. I don't even talk to him. And yan po ang masasabi ko. He's very partisan right from the start. Ma'am Mafe. Thank you po. Okay, next. Okay, good morning po. Glenda Biaris of Good Vibes Radio. Mayor, na-mention mo po na napaka-partisan kana Chief of Police kan Iriga. Kumbaga, dapo cooperation sa mga programa ka local government. Ano po ang mensahe mo po sa mga Irigenyos? Nangawan po nakakamati po sa pagkahandal, pagkatakot sa aragkading pangyayari na Iriga, binabasang-basang na sana sa mga poderosong tao. And kumusta po, ano po ang posibleng mangyari na local police, dapo maray na programa, dako operasyon sa LGU, pag-abot sa pasi orden, paano po maproteksyonan ng mga taga-Iriga? Thank you po. Thank you, Glenda. Actually, right from the mouth of PD, the new PD, what's his name? PD Perez? Perez. Si PD Perez, sabi niya, dapat ang COP at ang mayor may maray na relasyon para sa pasi orden kang sarong munisipyo o sarong syudad. So, kung nakaulay ko siya, I requested na kung pwedeng palitan and then he said, opo, sige, papalitan natin. Kasi there should be a good relationship between the LGU and the PNP. And it's really so hard to implement all the programs that they want us to follow kung dai talaga nagko-cooperate ang COP. And in fact, we have a resolution agreed upon by the entire members of the CDRRM Council and CPOC that we are requesting Regional Director Bustamante to change our COP. Itong road clearing, mayo po siya. Siguro na hiling manindo, mayong visibility ang police. Maray nga ni, mabuuton si Sir Agripino, nani po, na nagrampa. Every time na kinakaulay mi, nagdidirekta na lang po kami sa iya. At least, grabe po ang pagal niya, nahihirak ako minsan, tasaro-saro na lang siya. Minsan duwa na lang siya. Kung dai talaga ma-support ang CSU, mayo pong mangyayari digdi sa syudad kan Iriga. Mga taga-Iriga, ini po ang dapat sa to. Dapat magkasararo po kita ngunyan. Kung paano po pinahiling nindo ang pagkasararutan na nag-improve at naging progresibo ang Iriga, yan po ang kaipuhan tangunyan. Sana ito man ang iba na mga taga-Iriga na kaalyado o kaibanan, dai naman po kuta kamo magpara do not aggravate the situation anymore. If I were you, please focus on peace and order. Because if there will be another harassment because aram nindo, pirang taon pa, pirang bulan pa bago ang election, and definitely may susunod pa po ini. Ang sabi ko kay sa DILG, if you will not do anything about this, we cannot give you an assurance that there will be peace next time. Next time, if there will be another harassment, baka igwa na po digding magadan. So nag-aapilar po ako kayan sa gabos na police,
DILG, gabos pong mga taga-iriga, nasabi ko nga ni, duman kita sa tama. Duman lang kita sa tama. Kung sobra naman at poderoso naman, siguro it's high time for us na mag-isip-isip naman po. Mag-isip-isip na kita mga tao at mga taga-iriga, mga taga-Kamsur. Kawawa po kita kung arog na lang po ka inipirmi. Na kung dai kita masunod, haharason na lang kita. Dai kita kaibanan, haharason na lang kita. Kung dai kita kaalyado, tatakuton na lang kita. Dai po pwede yan. Ako po, mahal na mahal ko ang Irigenyos. Sa totoo lang po, habo kong may inaapi na mga taga-iriga. Kaitong naaraman ko na hinaharas na po ninda ang mga Irigenyos, kaya po ako nagduman. Takawawa po ang mga empleyado. Lalong-lalo na nung kaitong ini-interview, dahil kaya linuwas. Kawawa man. Naging mabuot lang talaga itong mga ito dahil yaon na ako. Pero kaitong mayo ako, sabi nga ni kaitong driver, una mo kung mga siisay na. And it doesn't have to be that way. We need due process. And tawong man lang kita gabos, pwede kitang mag-ulay-ulay. Oh, di ba? Pwede naman ulayan na, aram mo po, garo arog yang kayan. Ano kaya kung pag-ulayan ta? Kasi quarrying is not really a crime. It's a violation. It's a mere violation. And you have to prove kung may violation because the national law says there's no violation. But if there's violation, first, you have to prove. Second, we have to reconcile between the national law and the provincial law. And third, pwede man sabihon, magbayad ka na lang, pundo na ka mo. Iyo po ba ganyan? Bakong, madyan na, kakasuhan ka na, garo baga crime of passion. Ano crime of passion na so ginaibo mo na pag garo, quarrying nakagadan ka na ning tao. Parang arog kaya ang pinaluluwas ninda. So it's not even a crime. But robbery, illegal entry, grave coercion, those are crimes. Di ba? That's under revised penal code. So, yan po. Yan ang pag-isipan ninda. Mga taga-iriga, para man lang po ini sa Indo. Bako po ini para sa ko. Pwede po, I may die soon, daita aram. Baka magadan ako, daita aram. Aram naman po siguro nindo kung ano mangyayari. Pero para po ini sa Indo, kamo ang ipinaglalaban ko. Bako po ako. Kung ako man po, pag-iisipan ko ang sadiri ko, I can leave anytime. Ano naman po yan? Ay, pwede naman po ako magnegosyo sa buhay ko. I can keep quiet and be private and isolate myself. I can leave anytime. Pero dai po pinaglalaban ko po kamong mga taga-iriga dahil mahal na mahal ta po kamo. And this can't go on anymore. Maglaban na po kita. Magkasararo po kita. Good morning po, Mayor, and sa mga pag-iriba po digdi. Diyan sa Sevilla, Brigada News FM Naga. Sa pagmamahal mo po, Mayor, sa Iriga City, ma-shoot na po ako ng ibang question. Igwanan po ba kita ng the draw para po sa vaccination plan? Thank you po. Opo, in fact po, ang LCP, igwa kaming inaapod na pooling. So, pooling ang sabi mi, tanganing, pag bulto ang order, pwedeng mo buminaba ang presyo. So, LCP already coordinated with AstraZeneca. So, igwa na kaming budget para po duman sa mga priorities na i-vaccine. However, ini ang problem. There was an announcement coming from the President. Nasabi niya, nagbakal ako ng vaccine. Kamong mga, di ba, I think you are aware of this. Ang sabi niya, dai ka mo magparauna sa mo na national, kami ang nagigibo ng paraan. So, sabi kan DOH, we have to wait for the green light coming from the DOH. So that's why, until now, holding abeyance po itong pag-purchase ng vaccine ng LCP. So halos gabos po ng mga friends kong mayors, daiman po nakakabakal ngunyan. Although, we already negotiated with AstraZeneca. Thank you po. Okay, last two questions. Sir?
Mayor Alpelor, Ramel Nakarayubutin o radyo natin, Iriga. Ano daw po kung magsuway na po kita, arog na po kita kan Naga City, Independent City, maghali na sa probinsya kang Camarines. Magayon yan, magayon yan. Diyos ko, magayunon yan. Sa gabos na pinaram mo, magayon yan. Sa totoo lang, gustong-gusto ta na yan. We really want to be independent just like Naga. Kaya lang, there are requirements that we have to comply. First, population. Second, local income. Third, we have to be level 1, highly urbanized city. Eh nagkakaproblema ang Department of Finance because they cannot reclassify anymore right now. It needs a legislation allowing and authorizing the Department of Finance to reclassify. So, dahil ka mo nagtataka kung ano yung reclassification ng Department of Finance ngunyan kasi hinold sinda kang Congress. Sabi kang Congress, halat-halat muna. DOF, mayo ka mong karapatan magpara-reclassify. Halaton nindo ang authority mi na mag-reclassify kayo. Kaya, dain nakaka-reclassify ang Department of Finance ngunyan. Kaipuhan ng legislation coming from Congress that they are authorizing DOF to reclassify. So yan, mapoproblema kita dyan, number 1 yan. Dapat we have to be highly urbanized. Pag highly urbanized na kita, that's the time that we can create our own charter. And then after we create our own charter, plebiscite pa yan, ma-plebiscite kita, dakulo na proseso. But however, sa hiling ko, makaka-qualify na kita by year 2022. Sa hiling ko lang, makaka-qualify na kita dyan. But year 2022, kakayanon na yan. Kaya depende na yan sa mga kagawad digdi. Gusto ko lang pong i-acknowledge man mga kagawad digdi. Salamat sa Indo, sa suporta nindo. Kagawad Butchoy Abonite, kagawad Ros Orolfo, Dante Oliva, Sofronio Maestrado, and Attorney Inandinho. Salamat po. Kapitan Lucenia is also here. Sisay pa po ang dai ko na mention. Gabos naman po. Salamat na yaon po sinda. So sinda na po kayan, kaipuhan po yan sa SP legislation man po. Mayor, good morning. Good morning, Sir Boy. Marakakasa po sa Good Vibes Radio. Mayor, sa ibang issue po, may pangapunan po si DILG spokesperson Jonathan Malaya na taga-Ciudad ng Iriga na dapat po daan nakalatag na sinsiguraduhon po kang gabos na LGU, ito pong local executive orders sa ASF zone planning po. Kumusta po igdi sa Ciudad ng Iriga? Opo. Grabe, sa totoo lang, naaawa ako sa mga commuters saka sa mga tricycle drivers and operators. Kaya, ngunyan na hapon, maulay-uli po kami kang mga presidente na pag-uulayan mi kung paano ang sistema. Ta sa totoo lang, para sa ko lang ha, para sa ko. This is my own opinion. This executive order is not applicable in Iriga. Not applicable because we only have 2,000 tricycles. And also, since we only have 2,000 tricycles, may color coding pa yan. So not all are going around, not all are going out. So kakayanon pa man kang mga main thoroughfare. Ngunyan, kung ginibutayan, nag-road clearing kita, mayo ng influx na dakulon sa business district, which is, yan ang reklamo man kang mga businesses, na mayo ng foot traffic, tamayo na nga ning masasakyan, ang mga commuters. Tapos, ang mga commuters, imbes ng mag-igdi, tinatamad na. Pag-igdi, malunad na naman, pirang rides sinda, 2 rides, ang iba 3 rides. Although we have free ride, igwa kitang shuttle, pero mapagalon, mababa ka na naman, tapos mataas ka na naman. E paano sa mga senior citizens na medyo dain naman kaya? So talagang dakulong pong nagre-reklamo kayan. But we will do our best to come up with a win-win solution wherein
Okay man po sa mga commuters, okay man po sa tricycle drivers, okay man po sa ekonomiya. But sana nag-moratorium muna sana ang President na sana 7 months or 8 months muna, after 8 months na lang para natawan man ning pag-asa ang mga ekonomiya, ang mga businesses na mag-progress muna at mag-prosper muna. Sana yan po. Pero we'll see if we are ready. I cannot say that we're 100% ready, but we're trying to comply. February 15 na po kaya, ma-start na po kita. Salamat po. Okay. May pahabol po. One last na lang. Sige Mayor, po. good morning. Mike Biando sa GMA and Pasada. Ma'am, dahil ko lang aram kung nakaabot na sa iba or sa imo. May bareta po daan na garo pigihiling-hiling ni Vice President Lenny na magdalagan for governor sa Camarines Sur. And if that happens, ano pong masasabi nindo? Yay! Kung mangyari po yan, may pag-asa na ang Kamsur. Nahiling po nindo ang Sorsogon. Grabe po grabe ang improvement. Yaon po, patapos na largest shoe mart department store in the entire Bicol region. That's in Sorsogon. Tapos magayunon ang public library ninda. Magayunon ang what's this? Itong ninda? Diversion Road. Sobrang improvement sa Sorsogon. And I would like to congratulate Governor Chis Escudero for that. And also his predecessors because nangyari yan dahil matitibay man gabos. Sa totoo lang, kung madalagan si ma'am, salamat ako kasi at least may kakampi ako digdi. Pandua, ma-improve na ang Kamsur, may pag-asa na ang Kamsur. Pero we can never tell. Sabi ko nga you don't choose your calling, but your calling chooses you. And ang Diyos ang nagigibo kang gabos na paraan. If she is destined to be the President of the Philippines, then God will make a way. But if she's destined to be the governor of the province, God will also make a way. Dipisilon man talaga kayang magpresidente ka na inconsistent, unstable, gabos. Kumbaga, we're not even sure if Smartmatic will do well. We're not sure kung we will be given an assurance na totoo ang malawas sa Smartmatic because it happens during PCL. Diba? Everybody's aware of that. Na itong PCL election, diba? Nag-vote so sarong councilor, iba ang nagluluwas na pangaran. So, iyan talaga masakiton yan. Masakiton na labanan talaga yan. So, data aram. Pero if ever, that's a good news for Camarines Sur. Okay. Thank you po, Mayor. And dyan po nagtatapos si question and answer coming from the media and of course the panelista. So this time, tawan ko po ulit nin oras ang satuyang mga panelist kung may gusto pa sindang ipaabot sa mga nagaantabay ngunyan. And of course, Sir Bojim, any final message? Again, thank you, Peter. Sana po nabintilaran na ngamin na tamang impormasyon, totoong nangyari sa di iriga. So, nalinawan na po kamo ngamin. Salamat po. Okay, thank you, Sir Bojim. Antes ko pong itao kay Mayor Madel para sa iyang huring mensahe. Mawat ko po na ipaabot ang dakulang pasasalamat po sa Indo, sa mga naghinanyog, sa nagdalan, asin nagdangog, and of course, sa satuyang mga naging bisita ngunyan, lalong-lalo na po ang mga miyembros kan lokal na media sa Indo po Gabos. Thank you very much and keep safe everyone. So itao ko na po ang pagkakataon kay Mayor Madel para sa iyang pinal na mensahe. Mayor Madel? Iyo po, una po, salamat po sa Indo Gabos na mga media na nag-igdi. At least pinakinggan man nindo ang side me. At least mahiling po nindo ang totoong pangyayari. Pandua, mga taga-Iriga, ini po ang totoong nangyari. You know me very well. Aram nindo kung ano ang totoo.
dapat magkasararo po kita, digdi. Sana mag-isip-isip na po kita kung ano ang tama para sa to. Pangatlo po, gusto ming magpasalamat sa pamilya de Mabugte. Taka itong Saturday, we were there. Grabe po, su basura. Pati siya nagtatabang ng naglalaag ka itong lambat. Tamayo kaming pwedeng gibuo na palliative measure to cover it up eh. So I just really hope that DNR, sa bagay sabi naman we are allowed to do the usual operation. So sana po, we will go back there. And then po, salamat po sa mga nagsuporta digdi, yaon din mga kagawad. Salamat sa Indo, saka po si Kapitan Lucenia and Kapitan Darcy Go na yaon digdi. Salamat po na yaon kamo. And God bless us all. Sana duman lang kita sa katotohanan, saka duman lang po kita sa totoo, saka duman lang po kita sa fair square. Pantay lang. Due process. Yan lang po. Salamat po sa Indo. Maray na aga po.